natin. Busog na ako sa kakapanag ganyan. Hindi ko naisip eh. Para saan yan? Sabi dyan. Hi guys. Mukbang! Buko! Buko mukbang. Nakailan na ako? 3. 4. Guys, isang pitsil na libreng buko. Ito guys, oh, mukbang. Guys, mukbang buko. Gusto nyo? Lahat. Guys. Hindi kita yung mukha. Sobrang tuwad. Baka singit ng magbubuko. Labas na. Anong buko eh, may libreng itlog. Libre itlog. Nakainom na kanina pa yan. Where's my spoon? Wala. Your spoon is here. Unable to use camera. Insufficient space. Mahina ang ano mo. Wala ka ng Kutsara. wala Orange. Puno na ang memory Ito. mo. Pag nasa bundok at walang kutsara, garni yung kutsara namin. Chocha mo. Ganyan no. Malaglag sa ipot. Pahiram ako ng mahiwagang kutsara. Ayun. May tira pa. Gusto nyo? Ala, punta kayo dito. Sarap. Gusto nyo? Punta kayo dito. Libre lang. Buwan mo lahat. Libre po yung buko dito. Buko mukbang. Kawawa naman hindi marunong kumain buko. Hindi mo marunong kutsara. Oh guys, Nakailan ka na? papito pa lang guys, papito. Pakloy. Napunta ka ng, ano? Balaybay? Ano sa doon sa pine? Uyo? Oh guys. Guys, matutumba guys. Busog na guys. Sili pala. Oy, saan nabili? Bili-bili pa yun. Dami dyan. May siling labuyo kami nakita doon, naligaw. May mga bunga na. Ay, dami. Tinagpas mo na. Hindi, walang maliliit yung buko sa riba, mura. Pabago na sa bulaklak. Pero may Oh, sila na. guys. Kung nakakita sa gubat, pinuputol na yun. Natuhuli yun. Alam mo ito. Almusal nga to. Hindi nyo kakanin. Pero nagluto na si nanay. Naku po. Depende sa ulam. Ay, pansit. Ang ginain. Oy, mga kasama dyan. Yung kambing, papalitan natin kay David. Gusto nyo? Punta kayo dito. Libre si namin kayo. May dinnergy. Nagalit si Doy yun. Ha? Nagalit si Doy. Yun na lang, magalit ko. Sili ito ang kaya ko. Bakit? Maliit eh. Kapag na mas malaki. Gutom lang. Ano kayo? Gutom lang. Ay, gusto na rin yung ano dyan, yung mataba. David. Baka sabihin nga nito. Sarap. Kuya Utoy, ay sabik. Aba. Mahal sa Bulacan ba? 35. Alam mo na lang. Oo, mga dalawa lang. Bayro nyo na. Tigas-tigas. Tapos Wag. ano siya? Natigas pa lalo pag ano. Dapat si malambot pa rin. Natigas habang ano eh. Ano lang siya, ibabalatan lang siya, natatanggalin lang ito. Oo. Madala kayo nene. Ano yung camera kita ko dyan? Oo. Lapit ka. Usog. Ayan. Hindi mo lagyan lupa? Walang lupa yan. Bunot sana ng basa. Nag-full memory ka na eh, magkakakit pa ng kambing. Matay mo. Bukas naman yung uwi tayo. Malayo pang vlog mo. Ano pa? Nalubat na. No space na. Mahina. Puno na po, saan? 32, gigubos na agad yun. Ay, mahina yan. 128 yung akin. 5 gigabytes na nga lang ang ano ko eh. Ito yung sa may tenga mo din. Ayan. Hindi. Diyan. Kain, guyamin. Ilang gig ba? Ano baka makapanak ang uyo. Ilang gig ba ang bibilhin? 128. Kaya lang yung cellphone mo. 128. Kung kaya lang yung cellphone Papalit niya. na ako ng cellphone. Lapit na. Wala. Ayoko na guys, Papakat ko lang yung line ko eh. ayoko na guys, nakaano na siguro ako, Papakat nakasyam. ko na.
Ilan to? September. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Siyam? Busog na, busog Eh, na. yung mga buko, yung ibang hindi na kaya doon, sayang oh, sa mga bata. Breakfast. Alam mo sila, yung mga bata rito, kahit nagbubuko yan, hindi na sila nakapakain ng ano. Bay na? Ito yung ano eh. Ito talaga yung masarap dito eh. Adobohin yan. Sarap kaldereta. Yan, masarap kaldereta. Balik, yung marami na yan. Ito talaga yung... Okay, tapon mo na yung. Yung sabaw pala, sabaw ng buko. Yan ginagawa dito, pagkakain, tapos nandun sa parang... Ay, na pala kayo. Ready tayo. Yan, exercise yan. Ganito ako nun pag natae. Sa bao. Flying saucer. Ginawa ko rin yun guys, tumae sa bao. Lalaro tayo. Magpapalipad tayo ng ano. Nagkainan ng buko. Baka naman may laman pa yung tinatapon mo. May laman pa. Wala na. Kinayod na ari oh. Kumana ni Kuya Otto yung may laman. Ayun pa, may laman pa, umiisa pa. Saan? Ari, Yan, kakawitin ko pa yung nasa mo yun. dayaan mo. Magkakawit pa. May action.